Uh, what is up guys? Uh, Trader Supremo here. Um, kamusta kayo mga kaibigan? So, uh, nagbabalik ulit si Trader Supremo. Ano? So, um, market update tayo, eh? market insight. So, uh, again, sa market insight, meron tayong higher time frame analysis at meron tayong weekly analysis. No? So, uh, start tayo. No? Ano ang possible mangyayari kay Bitcoin? Ano ang mga possible na um, scenarios no? para prepared kayo sa mangyayari, no? So, start tayo. Okay, um, Bitcoin, no? So, using Supreme Range, no? So, okay. So, plot mo na yung uh, higher time frame. <coughs> um, higher time frame uh, levels, no? Key levels, higher time frame key levels, no? Using my uh, Supreme Range 1-7, no? And then, look for daily time frame, no? Um, tapos, check mo yung, kung merong reaction yung price area ng pagpa-plot mo, no? So, November pa lang sinasabi ko na yung areas na to So, possible 48K. Then, it happens, no? So, ngayon, okay, ano na yung gagawin, no? So, ngayon, trade levels to levels, no? So, paano yung levels to levels? Ito po yung sa tingin ko, no? Uh, hindi po ito swing, no? Intraday, intraday trader po ako. Meron po akong mga swing pero sa altcoins po yun. So, pagka nasa large caps po ako, ito po yung... Um, intraweek intraday setup ko, no? So, uh, okay, nasa na tayo, no? So, nandito tayo ngayon sa area ng 48k and then, anong to, 40k, no? Yan yung level. So, ito muna intindihin mo, no? Huwag ka muna bumunta dito, no? Kasi, malayo yan, no? So, ito lang muna. Ito muna ang area ng 48 to 40k, no? So, okay. Ay, uh... Yan muna, 48, 48, okay. So ngayon, okay, let's um, pull up yung uh, Supreme range, no? So, ah, uh, okay. Tanggalin muna natin itong mga ito, no? So, yan. <clears throat> okay. Okay, yan lang muna, no? So, kumapansin mo, no? Mapansin mo, nagkaroon, nagkaroon, tayo ng ranging sa area na ito. No? Ranging sa area na ito. Yan, itong area na yan. Okay. Um, brush na lang natin. So, area na ito, ranging tayo. No? So, ngayon, so, ngayon, anong nangyari? Okay. So, range, range, range. Okay, so tinuro ko yan sa mentorship ko. Ano? So, if you want to learn, okay, so enroll ka lang. Um, sobrang mura nun para sa uh, knowledge na makukuha mo. No? So, nasa range yun, no? Kaya, alam mo na kung paano. Range lang, no? So, hindi ko na ituturo yun. Ngayon, okay. Nung na-break to, ito, no? Na-break yan, okay, that's bullish, no? Bullish kung na-break to at nag-create ng high to, no? Ang problema, tinake out nyo to. Completing the range, no? Completing the range. Ngayon, na-complete yung range, magsisimula ulit ng panibagong bilang. No? So, 1, 2. Ngayon, ano ang deciding factor para masabi kong bullish? For me, kailangan niyang basagin to, retrace, weekly open, mag-create ng strength, no? Pakita ng strength, no? No? So, titingnan natin this week, no? Pero dahil nga nag-create ng ganyan, ano? So, ang nakikita ko ngayon dyan, mag-create ng panibagong range. Magkaroon ng range dito, Monday high, Monday low, mag-trade ng range dyan, yan. Mag-range sa area na yan, no? So, yun yung intraday, interweek setup, no? So, um, yun. Kasi tinik, binrate niya, kinuha niya, eh. Na-complete yung ranging eh. So, kung hindi yan, kung hindi yan na-complete yung range, aday sana, bullish na tayo, no? So, yun lang yan. Yun lang yung pinapakita nung price action, no? Yun yung gustong kwento na ipakita sa atin ng market. We are in a ranging market dito sa area ng 48 to 40K. Unless proven otherwise, ito yung range nyo, huwag ka muna mag-come up sa 32K. Huwag muna. No? magkaroon ng break, acceptance below, then worry about this area. For now, 48k to 40k ang pag-isipan mo. No? Kasi for example, sinort mo dito, tapos biglang nag-pump kasi nga nakikreate ng range. Eh, ade, sunog ka na naman. Okay, so yun lang yung nakikita ko, no, kapatid. No? So ngayon, break, acceptance below. Okay, ngayon, short mo no? Kasi impossible magkaroon ng range na naman dito, no? Bago mag sell off dito, no? Siyempre, hindi naman bang, ganyan lang kaagad yun, no? Siyempre, may konting range, range yan, tapos sell off, tapos yan, no? So, ngayon, ano sa higher time, ano sa, sa higher time frame, ano yung masasabi ko about ETF, no? Kapatid, ganito lang yan, no? Alam nyo kung gaano ka-bearish, few Ma 6 uh, months ago ano? Very siya ko no. Kasi ang layo pa sa halving. Ngayon kapatid, four months, three months na lang ho ang halving. Tsaka ka ngayon benta no. So hindi ko alam po anong mindset meron ka pag ka no Bebenta ka kung kailan pa halving na? Bakit pag bumagsak, hindi ka bumuli na lang ulit? Bakit may bebenta? Bakit ka ngayon magbebenta kung kailan na, no? Di ba? So ang gusto mo, bebenta mo ngayon, para makabili ka sa mas mababa. Greedy tawag doon. No? Wala kang plano. Yun yung problema doon. Wala kang plano eh. Kasi binabase mo yung galaw mo sa, mar sa market. No? Walang plano. O kung for example, may plano ka, okay, halibing na. No? Regardless of the price. No? Mas maganda kung nasa low ng range. Bibili ko hanggang July, July 2024. O kung kailan ko gusto. And then, after noon aanihin ko ngayon sa 2025. Simple, di ba? Ngayon, ano yung nakikita ko? No? So, possible range sa area na to, no? Range sa 48K at 40K. Range lang dito sa area na yan. Uulitin ko. Acceptance below, possible dump. Pero, I think, mag magkakaroon lang tayo ng range dito, no? Para maging bullish, kailangan nga i-break high magkaroon ng sabi natin andito yung weekly open magpakita ng strength sa so weekly open possible pump no ngayon ano yung, ano yung sa tingin ko mangyayari no sa tingin ko lang ano insight ko lang to wala akong pakialam sa insight mo no so share share lang ako no so ngayon andito yung range mo possible range pag nag range ano possible mangyari dry si bitcoin ano mangyayari? yung flow ng pera pupunta sa altcoins Punta nga ngayon tayo ng total 3. Anong pinapakita ng total 3? Okay, let's check, no? <clears throat> okay. Sa so, total 3, ito po yung resistance, no? Yung area na yan, no? Anong nakikita mo? Good reaction dito sa area. Or, um, ah, um, sabi sa binata, bullish reaction sa area na yan. So sa tingin ko, no? Sa tingin ko, no? While si Bitcoin ay ranging, possible na mag-flow sa altcoins. No? So malay mo yung ETF. Um, Ethereum ETF mangyari, no? So possible, no? So uh, sa ngayon, ang underperforming sa lahat ng coins ay yung Ethereum. Malay mo, Ethereum na. Time na na Ethereum, no? ah uh, kasi, hindi naman ho uh, um, Bitcoin akit lang yan, no? Na straight pocket. Merong mga dry moment yan, ano? Kasi meron tayong flow ng pera, hindi puro kay Bitcoin lagi, ano? So, pwede, umiikot sa alts, no? At uh, magsimula ng Ethereum para makuha ng Ethereum yung pansin yung lahat and then tsaka pa lang, pag andun uh, na lahat ulit kay Ethereum, tsaka magpampulit ulit si Bitcoin. Okay? Gets mo? Okay, you ano? So, yung nakikita ko dyan, Ah okay, ipapakita ng bullish reaction sa uh, previous uh, resistance now turning into support. So I I believe, no? Uh, okay. For first line of resistance ito sa area na. To. Why not? Why not, no? So I think bullish to, no? Meron time flip, no? So um meron time flip dito. I think bullish to, no? And then uh, previous week, weekly open, papakita ng sign ng um, bullish, no? So malalaman la natin uh, sa coming week no. Or possible magkaroon lang din ulit tayo ng retreat uh, ng ano dito no ng uh uh, uh ranging you know and then ah uh, no so malalaman kita natin no. So um yun yun lang yung market insight for now. Okay? So um uh, rerepasuhin ko ulit yung chart no. Kasi kakabalik ko lang eh, no. Medyo uh, kinakalawang-kalawang pa Tingnan natin ano. So yun lang uh, mga kapatid. God bless you guys.